Binabago ang pagsayaw ng Zumba. Sa katunayan, isinasama na rin ito bilang ehersisyo sa ilang ahensya bilang paraan para mapanatili ang healthy lifestyle. Dito rin nahihilig ang ilang lokal sa San Fernando City, La Union. Madali lamang gayahin ang mga steps. Zumba is a cause of aerobics and dancing. It's a mix. Hindi lang siya pure dancing. Pero marami ang naibibigay nitong benepisyo at hindi lang ehersisyo para sa pangangatawan. Nai-improve rin ang social life dahil sa mga nakikilalang mga kaibigan. Masaya talaga kasi marami kang friends, gano'n. Marami kang nakakausap. Babata pa ang feeling at saka syempre, tsura din. Bumabata talaga. Malaking bagay din ito sa iba na itinuturing na therapy ang Zumba, lalo na sa mga nagkakaedad na. Sa akin, being high blood, may high blood na kasi ako, kaya kailangan ko talaga. Aside from diet, I need to take Zumba exercise. Malaking nagawa ng Zumba sa akin. Dati kasi sumasakit ang paa ko dahil siguro sa katandaan ko na. So magmula nung nag-Zumba ako, tatanggal siya hanggang ngayon, 4 years. And then, syempre, maliban sa healthy ko, yung mga nagkaroon ako ng maraming friends, nare-relax ako, and then sumasaya ang buhay ko dahil sa Zumba. Pero gaya rin ng ibang mga kinahihiligang recreations, importante pa rin na dapat kaya talagang sumabak sa matagalang ehersisyo para matiyak na kaya at ligtas ang anumang sasabak sa isang oras na pagsasayaw at pag-eehersisyo. Meron kaming requirements na sa mga senior, kasi meron kaming senior dito, every Tuesday and Thursdays, exclusive for senior. So meron silang ECG. So talagang naka-check yung kanilang health. We do the warm-up para mag-ready ang body. Then we have the body of the Zumba, yun na yung mga dance. Then after that, we have to cool the heart. That's why we call it cool down. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.